Yun. Grabe. Muna di tayo magaling. Ito yung mga tape na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon. Siyempre, puro sa mga... Hello guys! Welcome muli sa aking garahe. Sa episode na ito, tuturuan ko kayo kung paano i-jack, i-lift yung mga sasakyan sa taas gamit ang jack stands, no? Kaya kung SUV man ang sasakyan niyo o sedan, no, ito ang video tutorial para sa inyo. Pero bago tayo magsimula, kung bago kayo sa aking channel, pakisuyong mag-subscribe muna para marami pa kayong matutunan ng mga DIY job sa inyong mga sasakyan. Okay guys, bago tayo magsimula kung paano mag-jack ng kotse, turo ko muna sa inyo kung ano yung mga gagamitin natin, ano. Kung napanood nyo na yung aking video kung paano magpalit ng gulong, no, naipaliwanag ko doon itong dalawang ito, no. Itong scissor type jack at itong bottle type jack, no. Yan. Itong scissor type jack, no, kadalasan itong ginagamit sa mga lowered na sasakyan, sa mga sedan, ano, sa mga kotse. Yan. Kita nyo, meron siyang parang suotan ng pinch weld dito, no? Ito. Yan. Mamaya paliwanag ko sa inyo kung bakit may ganyan. So ito ay ginagamit ito hindi ito pang heavy duty, ano? Kung magtatrabaho kayo sa transmission, sa suspension at iilalim kayo, hindi ito ang gagamitin niyo. Kasi ito ay hindi pang heavy duty, ano? Good lang ito pag mag-change kayo ng tire, no? Sa panandali ang pag-angat lang ng sasakyan. Kasi ito ay mechanical, no? Yan, kaya hindi ito maganda. Ito namang bottle type, no? Ito naman ay matatagpuan sa mga SUV, sa mga pickup, no? AUV, yung mga matataas yung ground clearance. Kasi ito ay hydraulic, no? Pinapump dito. Yan. Pag ipapump yan, tataas ito. Yan. So matataas niya yung sasakyan. Kaya makita nyo, meron siyang, yung clearance niya mataas, di ba? Yan. Yung height niya. Yan. Ito ay ginagamit mostly sa mga SUV, no? Pero hindi itong gagamitin natin, itong dalawang ko, hindi itong gagamitin natin para mag-jack ng sasakyan. Ang gagamitin natin, itong floor jack, no? Yan. Itong mechanical na ito, yan. Pag pin-up nyo yan, no? Tataas yan, no? Ito ang pang heavy duty talaga. Kita nyo, 3.5 tons yan. Sobra-sobra yan para sa Montero. Yan. Okay? Tapos pag i-release, pipihitin nyo lang counterclockwise itong handle nya. Yan, bababa na siya, no? Yan, kasi meron niyang pump, no? Dual pump to. Tapos may valves dun sa loob. May valve dun sa loob. Kaya ito talaga ang pinaka-ideal kapag lift nyo yung sasakyan nyo through jack stands, no? Itong mga jack stand ko ay 3 tons, no? Kita nyo dito. Yan, 3 ton jack stand, no? So paano naman nag-work ito? So siguro nakakita na kayo ng ganito sa mga Talyer, di ba? Sa Toyota o sa Mitsubishi ng mga ganitong jack stand. Ito yung ginagamit para ma-lift yung sasakyan, no? Dito nyo ipapatong yung sasakyan. So na-adjust ito kung gaano nyo ka taas gusto, no? Pero wag nyo i-adjust sa pinaka-taas, no? Sa pinaka-taas, wala nang wala nang, hindi na stable yun, no? Unstable na yun, no? Yan. So, paano ba siya ibaba? Kapag tinaas nyo ganyan, di ba? Pag tinaas nyo ganyan, gusto nyo ibaba na, pindutin nyo lang ito. Ipihitin nyo lang. No? Yan. Okay? So, ganun lang ang jack stand. So, ang gagamitin natin, jack stands at floor jack, no? Yung crocodile jack. Okay? So, subukan muna natin, pakita ko muna sa inyo kung paano mag-lift nitong Hyundai Accent. So, sunod natin yung Montero sa likod para kung naman yung mga sasakyan nyo, kung sedan man o SUV, alam niyo kung paano i-jack ang inyong mga sasakyan. Okay guys, nasa ilalim tayo ngayon ng Hyundai Accent, no? Nasa driver side tayo, front, no? Sa harap, no? So nakita nyo ba ito? Itong ngipin na ito, yan ang jacking point ng karamihan sa mga sedan, no? Yan. Kaya bisitahin nyo yung video ko na tire change video. Diyan ako nag-jack, ginamit ko itong stock na jack niya, yung scissor type jack. Kaya makita nyo meron siyang gutter dito, di ba?
Kasi sakto yan dito. Yan. Kaya pagka inangat nyo siya, sasakto yan dyan. Okay? Pero hindi itong gagamitin natin. Ang gagamitin natin yung floor jack. Kaya lang, yung floor jack, pwede naman gamitin dito sa pinch weld, no? Pero siguraduhin nyo na hindi siya madideform. Baka mayupi, itong pinch weld. Pagka nayupi siya, itigil nyo agad, ibaba nyo agad. Pero kung hindi naman, so pwede tayo mag-jack dito. Okay? So iangat natin, tingnan natin yung ilalim. Tingnan natin kung ano yung mga pwede nating jacking point sa ilalim ng sedan, sa Hyundai Accent. Okay? So, naka-jack na siya, no? So, nakita natin na medyo na-UP ng konti, Pero okay lang yan. Ganyan naman talaga ang purpose niyan. So, pero huwag niyo kong gagayahin, guys, Kasi pagka nakita niyo na-UP, tigil niyo na yun, Hanap na lang kayo ng ibang jacking point. Ngayon, ito yung ilalim. Kita niyo? Dito, ito, reinforced steel to. Yan, makita niyo yung haba na yan. Yan. Diyan, pwede mag-jack dyan. Basta nakita nyo na solid steel siya, reinforced steel siya, pwede. So, nakita nyo yung control arm, yung lower control arm na yun, no? Yung pinagkakabitan nun, yun, pwede rin tayo mag-jack doon. Okay? Pero wag dun sa bushing, Dun sa may mismong bakal. Okay? Yan. So, yun yung mga jacking points na nakita ko dito, no? So, pwede tayo maglagay ng jack stand dito. Diyan. O pwede rin dito sa ngipin na to, sa pinch weld. Okay? So, ibaba natin to, jack natin to dun sa sinabi kong points, no? Para malagyan natin ng jack stand, itong left side. Okay? Tapos ganun din ang gagawin natin dun sa kabila. So, paalala lang, kapag hindi naka-jack stand ng sasakyan, pag naka-jack lang, naka-floor jack lang, huwag kayong iilalim, no? Mas maganda, safe ang inyong pagkatrabaho kasi marami na nadisgrasya sa ganitong trabaho. Kaya kailangan safe tayo lagi, 100% sure ka na stable lang sasakyan, okay? Pagdating sa likod, kita natin dito sa likod. Kita nyo yung catalytic converter. So huwag dyan, kita nyo yung gas tank, banda roon. Huwag din dyan. Dun sa harapan, nandun yung transmission, huwag rin dun, Tsaka yung oil pan, nakita nyo doon banda. Huwag nyo yung i-jack doon. Lambot yun, Ayan. Basta sa ilalim ng transmission, sa ilalim ng engine, huwag doon, Basta reinforced steel. Okay? So, nakita nyo yung stabilizer bar na yun. Hindi ko lang kung tawag dyan. Basta bar siya, Pwede doon. Tsaka doon sa pinagkakabitan ng gulong. Ayan, pwede natin i-jack yun doon. Okay? So, basically, pwede nyo lang i-jack ito dito sa pinch weld, Maglagay lang kayo ng room para sa jack stand. Okay? So, lagyan na natin sa jack stand itong sasakyan na ito. Iwasan nyo yung yung mga exhaust, muffler, ingatan nyo yun, And, okay? Okay, bago tayo magsimula, siguraduhin naka-park ang inyong gear, Kung manual ang inyong sasakyan, ilagay nyo sa first gear, okay? Tapos, huwag din kalimutang i-engage ang handbrake. Then, lagyan ng kalso ang rear wheel, Huwag nyo kakalimutan yan. At ganun din, lagyan din ng kalso ang harapang gulong ninyo, okay? So, para safe ang inyong pag-angat, pag-lift,
Okay guys, nandito ngayon tayo sa likod ng Hyundai Accent. Nataas na natin yung harap. So sabi ko kanina, pwede kayong mag-jack doon sa pinch weld, no? Sa may gilid, sa dalawang gilid, no? Pwede naman doon, no? Pero dito nakita ko meron palang reinforced steel, no? Ito. Okay? So kapag dito nyo ginak ito, dalawang gulong yung aangat. So mas maganda dito tayo mag-jack. Okay? At matibay ito, reinforced steel to kasi dito tinatali yung ano. Ito naglalagay ng tali kung sakaling mabaha kayo, matirikan kayo, no? Malubog kayo sa putik. Dito tinatalian yung sasakyan para mahatak, no? Kaya matibay yan. So subukan na natin. Okay guys, so naka-jack na ang ating sasakyan. So inayaan ko lang itong floor jack, ano, itong crocodile jack na naka taas doon, ano. Extra security yan, ano. Pagka nag-fail yun, nag-slip yung jack stand natin, meron pa rin siyang floor jack. Pero konting pressure lang yan, ano. Parang nag-touch lang siya. Okay, tingnan natin. Alright guys, so naka-jack na yung ating sasakyan, ano. Yan, so siguraduhin nyo lang na pare-parehas ng level yung jack stand, no, para stable talaga siya. So, pwede nyo siyang ugain, ano, i-try nyo kung umuuga, ibig sabihin hindi siya stable, ano, ulitin nyo yung proseso. So pwede na kayong gumawa sa ilalim niyan kung meron kayong trabaho sa brake job, sa transmission, basta sa ilalim makakaasa kayo na safe yan, no? So ganyan lang mag-jack ng sedan, no? So try natin sa Montero. Okay guys, nandito ngayon tayo sa ilalim ng Montero. Nasa driver seat tayo, no? Sa underneath ng driver seat. So sa harap, no? Kung napanood niyo yung change oil ko, 'di ba? Inangat natin yung sasakyan. Saan natin nilagay yung jack stand? Dito natin nilagay, ano? Yan, diyan natin nilagay yung jack stand. So jacking point din 'yan. Diyan niyo rin pwedeng gamitin yung floor jack, no? Pero para dalawang gulong yung iaangat natin, doon tayo magja-jack, no? Yan, sa may pinagkakabitan ng control arm, no? Ng lower control arm. Yan, reinforced steel yan. Yan ang bumubuhat dito sa sasakyan, no? Kita nyo? Ayun. Yan. Sa ilalim ng engine oil pan, ano? Doon kung saan nakakabit yung skid plate. So, dyan natin ilalagay yung floor jack, pero yung jack stand, dito natin ilalagay sa magkabila. Okay? Sa likuran naman, yan. So, makita nyo ito, itong malaking tangke na yan. So, ano yan, fuel tank yan, ano? Huwag kayo dyan magda-jack, no? Magda-jack kayo doon sa differential, no? Kung di nyo alam yung differential, meron akong video na differential change oil, no? Pakibisita nyo yun para makita nyo kung ano yung differential. Yun yung bilog dun sa likuran, sa likod, no? Ng sasakyan. So, doon talaga, ay jacking point talaga yun kasi matibay yun, ano? Kung ayaw nyo doon, pwede rin naman dito. Kita nyo yan? Yan. Pwede dyan. Pero banda ron, no? Malapit sa gulong para stable. Okay? So, ang SUV pickup, no? Full frame yan, ano? Ano ba ibig sabihin ng full frame? So, tignan nyo. Yan. So, makita nyo yung, ano? Yung bakal. Yan. Yan yung full frame. Kita nyo? Yung sedan, hindi din yan, no? Yan. Ang haba, no? Yan ang sumusuporta sa sasakyan. Kaya siya tinawag na full frame.
Yung mga Hyundai Accent, Elantra, Toyota Vios, hindi ganyan, no? Yan. So, pwede rin kayo mag-jack dyan. Kung meron kayong 6 ton na jack stand, pwede nyo ilagay dyan. Since na ang jack ko ay 3 tons lang, so dito tayo sa mababa. Okay? Pero nga pala guys, mas maganda kung 6 ton na jack stand ang gamitin nyo, no? Hindi yung 3 tons pagka SUV ang gagamitin nyo. Though kaya naman yan ng 3 ton jack stand, yung 4 na 3 ton. Pero mas maganda kung meron kayong 6 ton na jack stand, yung mas malaking jack stand, okay? Okay, jack na natin. Okay guys, so naka-jack stand na, no? Tapos na natin iangat, no? So konting reminder lang guys, no? Kita nyo itong ginawa ko dito. Nakasuporta yung floor jack, no? Yung crocodile jack. So nakasuporta siya doon. Kasi yung ating jack stand ay super extended na. Kasi 3 tons lang siya, no? Kaya naman niya suportahan yan. Kaya lang mas maganda na may suporta siya ng floor jack. Kaya kung may 6 tons kayo, 6 tons ang gagamitin nyo kapag pickup o SUV yung sasakyan nyo, no? Pero kaya naman siya ng 3 tons, no? So kung hindi pantay, i-adjust nyo, no? I-adjust nyo para pantay yung pagkakaangat. Okay? So wag na wag kayong mag-jack stand sa mainit na espalto, no? Pagka mainit ang espalto, lagyan nyo ng kahoy sa ilalim para hindi lumubog yung jack stand. At wag din kayong mag-jack stand kapag sa gravel o kaya sa buhangin, no? Tsaka dapat level yung surface, okay? Hindi naka-incline, no? Yan, okay? So ganito lang mag-jack ng sasakyan, no? Mag-lift ng sasakyan using jack stands. Tandaan nyo guys, no? Napaka-importante ng ligtas ang inyong pag-aayos ng inyong sasakyan. Marami nang nadisgrasya kasi dahil mali ang kanilang jack ng sasakyan, kaya always bear in mind na safety ang unang priority ninyo, okay? So kung natuto kayo sa video na ito, kung nagustuhan ninyo na ging informative para sa inyo, pakisuyo naman na i-like ang video na ito, at mag-subscribe din kayo para marami pa kayong matutunan ng mga DIY job sa mga sasakyan ninyo. At pakisuyo rin na i-click yung bell icon para updated kayo sa mga new videos ko. Maraming salamat!